Hello po, welcome po sa Panlasang Ilocano at ngayon po ay magluluto naman po tayo ng igado, chicken igado. At ito po ang ating manok na gagamitin. Breast chicken po, iniwan ko po ng strips o maliliit. At atay po, iniwan ko rin po siya ng mahaba strips. At nag-iwan din po ako ng bawang at saka sibuyas. Ito po ay pang marinate po natin sa manok. Yan. Lagay ko na po ang sibuyas at saka bawang. Ayan po. At maglalagay po ako ng paminta o black pepper powder. At siyempre maglalagay din po ako ng garlic powder. I-marinate po natin siya ng 1 oras or pwede po siyang magdamag na i-marinate. Yan, lagyan ko po ng soy sauce o toyo para sa ganoon kumapit po ang kanyang lasa pag ating ginisa. Yan, halo-haloin po lang natin at make sure po na mahalo po lahat. Ayan po. Tabi na po natin at yung liver po namin ang ating gagawin. Ayan po, maglagay po ako ng bawang, garlic powder, at saka po naglagay din po paminta. At naglagay din po ng soy sauce. Ayan po. Haluin po natin. Yan. At yan po. At ito naman po ang ating gagamitin na ingredients. Black pepper powder, garlic powder, green peas, garbanzos, beans, at star anise at laurel leaves. At syempre may carrots, patatas or potato, at syempre ang ating panggisa, garlic at saka sibuyas. At ito po ang ating minarinate kanina. Yung atay. Yan. Yan, maglagay na po natin ng ating cooking oil sa kaserola at painitin natin at pwede na po natin mag-isa. Sunod na po natin ang bawang. Yan, haluin po natin. Yan. At isunod na po natin ng ating sibuyas. Yan. Halu-haluin po natin. Yan. Nilagay ko na rin po ang star anise at dahon ng laurel. At siyempre meron po akong lalagay. Haluin po natin at maglalagay po tayo ng tawag doon, Knorr cubes chicken or chicken cubes. At ilagay na po natin ang ating manok. Kung makikita nyo po, meron po akong dinagdag ng puso ng manok. Yan, hindi po siya nagkulay. Yan, halo-halo po natin. Yan. Halo-halo po natin. At pagkahalo po nito, maglalagay na po tayo ng paminta or black pepper powder. Siyempre ang garlic powder. Ayan. At maglalagay din po ako ng konting asin. Kunti lang. Kasi yan. Nasa inyo na po kung anong gusto nyong alat. Nasa inyo na po kung dadagdagan nyo pa o hindi. Mamaya titikman po natin. Yan. Haluin po lang po natin. Yan. Yan po. Naglagay din po ako ng konting suka.
haluin po natin. At pwede na po natin takpan. Ayan po natin siyang maluto konti. Ayan. At maghalo na naman po tayo. Haluin po natin at para sa ganun magpantay po. Maghiwa-hiwalay po yung mga hindi pa naluto. Ayan. Ayan. Tinakpan ko po kanina. Yan, kumulo na naman po. At haluin naman po natin. Ayan po. Yan, ipili ko na pong ilagay ang ating atay. Kaya ko po inuli ang atay ay titigas po ang atay pag overcook masyado. Kaya hindi ko po siya sinabay. Yun po ang purpose nun kaya ko iniwalay. Takpan po natin. Yan, ito na po, kumukulo na po. Halo-haloin po natin. At makikita naman po natin kung medyo luto na yung karne o hindi pa. At kung make sure po na maluto na po yung karne, pwede na natin ilagay ang carrots. Mga ingredients niya. Halo-haloin po natin. Inuna ko po ang carrots kasi matigas po siya. Mas matagal po lutuin kaysa sa iba. Yan, takpan po natin mga 3 minuto lang. Yan. Haluin po natin at isunod na po natin ang ating potato or patatas. Yan, haluin po natin. At takpan po natin. At another pong 3 minutes. Ayan po. Medyo luto na po ang carrots sa patatas. Pwede na po natin ilagay ang green beans. Napakadali po nito at napakasarap. Ayan. Sunod ko rin po ang garbanzo. At haluin po natin. Ayan. Malapit na po siyang maluto. Konting halo na lang. Ayan po. Ang bango po. Ayan po ang ating chicken igado. Iluto na po. At pwede na po tayong maghain. Ayan. At kung nagustuhan nyo po yung video na to, pa-subscribe na lang po, like and share. Para sa gayon po, pakipindot din po ang notification bell para updated po kayo sa mga putahe pa po nating lulutuin. Salamat po and God bless everyone.